Good day mga farmers! Once again, this is Farmer Juan at welcome sa aking channel, welcome sa aking vlog. Sa araw na ito ay pag-uusapan natin ang isa pang klase ng mga heritage chicken. Nung nakaraan, pinag-usapan natin ang tungkol sa Brahma, pero ngayong araw na to, pag-usapan naman natin ang tungkol sa mga English Orpington. Ang mga Orpington ay nanggaling sa bansang United Kingdom. Ang mga British ang nag-breed ng mga klase ng manok na ito. Ang kauna-unahang nag-breed ng manok na ito ay si William Cook at binreed niya ito sa Orpington, Kent na parte ng United Kingdom. Kaya ito tinawag na English Orpington. Ang kauna-unahang Orpington ay ibinread at dinevelop ni William Cook sa United Kingdom. Tatlong klase ng manok ang kanyang kinrossbreed para ma-produce ang English Orpington. Originally, ang intention ng pagbibreed ng Orpington ay upang maging source of meat at source of egg. Yan ang tinatawag nating dual purpose chicken. Pero sa kalaunan, dahil sa ganda ng pagkakadevelop nito at sa kakaibang itsura at ganda ng mga ito ay naging show type chicken na lamang. Pag sinabing show type, ito yung mga inilalaban natin sa mga exhibition. Ang mga iba-ibang klase ng heritage chicken ay may pagkakatulad din sa isa't isa. Pero para ma-distinguish natin kung Orpington nga ba ito o ibang klase ng manok, merong mga sinasabing distinguishing factor para masabi mo na Orpington ito. Kasama na rito ang pagkakaroon niya ng medium single comb. Kung sa Brahma, P-comb ang kanilang palong, ito naman tinatawag na single comb. Makikita nyo yan, straight ang kanyang palong. Ang mga Orpington din ay tumitimbang ng mula 3 kilo hanggang sa 4.5 kilo ang mga tandang. At ang mga babae naman ay mula sa 2 kilo at kalahati hanggang 3 kilo at kalahati. So hindi sila yung mga manok na karaniwan na magagaan lamang at maliliit ang bulas. Malalaking bulas ang mga English Orpington. Sa CTV Heritage Farm, ang aming karaniwang Orpington ay ang nakikita nyo sa background. Iyan ay tinatawag na Buff Orpington. As I've mentioned earlier, ang mga Orpingtons ay produkto ng pagkukrossbreeding sa 3 klase ng manok. Ang mga manok na ito ay ang Minorcas, ang Langshan's, at ang mga Plymouth Rock. Magandang source of egg din ang mga Orpington. Ito ay nangingitlog ng mula 175 hanggang 200 pieces of eggs yearly. Subalit nung una-una itong idinidevelop, mas maraming mangitlog ito, umaabot ng 340 pieces of eggs. Ang taon-taon ay naipuproduce ng Orpington. Bakit umunting mangitlog? Dahil pinili ng mga breeders na mas i-develop ang kanilang physical characteristics at naapektuhan ito
ang kanilang capability na mag-produce ng maraming itlog. Yan ang napag-usapan natin tungkol sa mga Orpingtons ngayong araw na to, mga farmers. Sa susunod, pag-usapan pa natin ang iba-iba pang katangian at kung paano alagaan ang mga manok na ito. At pag-usapan din natin kung ano pa ang iba't ibang klase ng mga heritage chicken na matatagpuan dito sa CPB Heritage Farm. Kung nagustuhan mo ang video na to, i-click lamang ang subscribe sa channel na to. At kung gusto mo maging updated sa iba pang mga trivia at general information tungkol sa mga alaga nating manok, i-click lamang ang bell. Abangan ninyo ang aking mga susunod na video. Ito po si Farmer Juan. Magandang araw sa inyong lahat.